buhanga sir. Namatay si boss. Si mong boss ko, namatay. Si Robin sir. Namatay yung magang namatay siya. Tarawan yung supo to. Ha? Wala mo namatay atong boss. Lumagdikan mo kang gato lubong sir. Pero wala ko di atong lubong. No? Oh, mo ba sir? Ay buang-buang. Wala ko siya namatay. Pero ako kabaloog. Buhay pa ba siya ron? Daw-daw na po gandi ka masweldoan. Gagool gani ko kay... Ano, ready na kayo na akong script oh. Mo ba sir? Mo dyan na siya outfit para director. Hindi siya pampatay. Hindi ako na pareha pula mong cameraman yung para patay. Mo ba sir? Trainingon mo na ako pilot ikaw anong training na ako mga artista niya. Gul ko halo wa paghapon na abot. Ay, maday sir. Ang buang lutuhan ni may pero matinood ako kung mamatay pud gay. Tao na, di na ako gusto sir. Ha? Di na ako gusto doon. Aw na mangita na pud lain mo sa ani kinakihan eh. Wala na ba di malungag siguro mo nang gahilap ko na ginagpatay na mo wala. Patkabulan na rin yung talagaan. Bro, bro ba ko gadaot mo ang ato? Kasi ito yung tipos na eh. Tuwa mo, ready na kay ko ano. Saan na to rin? Atong kape atong karmiraman nga sige na pud kawala ko din niya. Kasi pa nagsampit niya. Butong ha. Saan mo lang. Pariyam lamang nilang duha. Puta ko siya. Raman. Aliw ka po niyo mo dire. Sino po diri ka may anak ko gawin ko ba? O kano wala lami kini among one dire. Iya ako sa pito mo. Basin ko rin ulan-ulan ng gudbod niya. Sino dapat unta matunga na siya? Yarap lang mo ano kay hilak-hilak kaya. Patkabulan. Pagkabulan wala. Oo, kasi sir nga. Wala kita sildoy niya? Oo, iwi yung tanong sumari, may bul pa din. Abi na ko gisildoan na kay ko gisildoan man ko. Ano ba? Iyawa ko. Istoryahan. Wala ka sildoy. Kapit mo naman naging tinuod ng istoryahan. Ah, Hindi maya na yan. Yan na kay number na yun. Tawagin ka na ba eh. wala tay ko number tuduan pa kay ito ka basa og kuan numero. Gusto dito. Napay ranking mga lungod. Siguro mo po dito. Maglisod pa tayo mga paita kayo. So mga kaklase, matay. Wala sa may korani ron, mo ang tanga nga boss mo. Tanga ni akong boss. Di na po may ka-shooting ani ko na po. Sili lang magaling po. Basta emotional po gaya po. Hilak po dayon. Tusukan biya karon, pabaksin na. Oo, pabaksin ko yun. Pabaksin mo na, insakto. Ako po, pabaksin po ko. O, kana ha. So manawagan na lamang ta. Sa mga tao para mutabang-tabang, mabalik tas normal. Itong mga wabak na baksini, pabaksin na mo kay para mo man na ito pong pandemya kay kapoy na ganito tima gano'n, natutulong niya, nagsusunod na yun. Mao. Ito po ba, sa akong istorya-istorya, pinasagad mo po naman. Mga to, mga klase kami, pabaksin mo po may, kay mga amo yung ganyo, tara itong mga subscriber, pabaksin mo, ay magtutuan ng Ay magtutuan ng mga istorya. Nakapabaksin dito kay mo na mo balik tas normal ani. So, shout out na lang sa itong mga estudyante diya sa LCC Bayes o sa tara na itong mga subscribers o supporters. No? Dahan kay salamat sa inyo ang pag-subscribe na itong YouTube channel. So, abangin ninyo ni among tanga nga boss kay tanga kay among boss. Ano dito na ready na kayo. Outfit na kayo may. Siya po. Dato po siya namatay. Wala kay pa shout out na. Wala na sir, wala na. Sige, muna to mga klase. Lihog ka pa rin kami naman niya.